So ngayon mga ka-brave, magpa-change oil ako sa reader ko mga ka-brave. Yan. So change oil natin mga ka-brave kasi kunti na lang yung kanyang oil sa makina, baka masira yung makina mga ka-brave. So tara, punta tayo mga ka-brave, samahan niyo ako. So, let's go mga ka-brave. Let's oil natin si Tube 19. Oil natin, saka adjust natin yung kanyang kanina kasi maluwag mga ka-brave. Hindi pa ako masyado sanay nito mga ka-brave, pero habang matagal sasanay din ako sa kabiyadan ito mga ka-brave. So ayos mga ka-brave, may maganda na kayong motor mga ka-brave sa murang halaga mga ka-brave. Maganda yung motor, mukhang banyo. Kaya bumili ako ng banyo mga ka-brave, mahal. 27G ata yung brand nyo ng Raider mga ka-brave. So ngayon dito na tayo sa Aquino Highway. Medyo may marami na sila ngayon. Okay, ituloy lang natin to, baka masira yung makina. Hirap na, hindi to pwede ma-record. Saka nga mga ka-brave, expire ito mga ka-brave, expire ang distro nito mga ka-brave. Naparehistro ko pa ito mga ka-brave, saka matransfer ko to sa pangalan ko para maganda naman yung motor, kasi kapag nakapangalan sa iyo mga ka-brave, angas mga ka-brave kapag sa'yo nakapangalan yung motor. Talagang ikaw talaga yung may-ari mga ka-brave. Cash ito mga ka-brave, hindi ito utang mga ka-brave. Sa wakas mga ka-brave, naabot ko talaga itong pangarap na magka 150 na motor mga ka-brave. Matagal ko na itong pinapangarap mga ka-brave. Sa wakas na akin talaga. Sarap mga ka-brave. Medyo hindi pa ako sanay mga ka-brave, pero bandang huli sanay din ako mga ka-brave. Problema lang nito mga ka-brave, kapag may 6 points may harang, hindi tayo
makapagdiretso. Delikado tayo kasi expire ang retro nito mga ka-brave. Mahirap. Kaya huwin muna ito makapag-travel ng malayo. Around Butuan City lang ito. Hindi pa ito piling mabiyahin ang Baran-Baran, Binabista. Kasi may mga checkpoint doon. Takot tayo sa ulo natin. Kahit hindi sabi makakatid sa bigla sa ulo pag nahuli ka kasi laki yung usap mga ka-brave. Kaya ingat na tayo mga ka-brave. So dito na tayo sa bahay mga ka-brave. Bahay namin mga ka-brave. So takpan ko muna mga ka-brave. So ngayon mga ka-brave, punta tayo sa motor shop. Sa Sinsuil tayo. Bili tayo ng oil. Dito lang siya tabi. Bilid ng bahay namin mga ka-brave. Oops, yeah. Dito tayo mga ka-brave. Bili tayo ng oil dito. Sinsuil mo? Dito lang hirap. Ha? Dito lang hirap. Bakit? Ako na natuwa. Namay! Mobile mo. Nalagay lang mo ni. Sa 73. Kaya? Sa 73. Sa ni? Hindi, mobile na. Mobile. Patrol. Patrol. Ilan man na? Oo. It's okay na. So, ayan mga brave. Mobile na. Si leader. Filter na. Yan. Filter? Ah, filter. Wala ka filter. Wala filter doy. Pagtan mo lang kanina kay luag. Okol pang pagpahugot. Meron pa pala mga kasi kaso maitim na. Ayan. Maitim na yung kanyang oil. Ha? Online ka na mag-kuhan? Online sa?
Pangit man mga kuan, kita naman ko dito 50. Pangit. Tapos i-adjust nila yung kabina mga kababe. Wala kasing gamit sa bahay ng kababe, walang tool. Kaya ayan, naka-adjust ko na lang para madali. So, ayan kapit. Tapos na mga kapit. Yung kuhan. Yung pagkuha ng oil. Lalagyan na naman. Sila mga kapit, ang top. Ay sila ya. Tayo mga kapit. Hindi ka mga bandol? Ating lugar? Okay? Display mo? Yorok na siya kalitronan ako. Sana ako gawin dito na mo wilo. Nang buntag pa na rin mo tanawan mo wilo ya. Pag andar na. Kasi ikaw tanaw din makita. Sana mo pag andar. Pag malinya, dili ako. Sana mo betul na. Oh, betul na. Pag mutupong nga daw, gamay na na. Oh. Wala. Saka na. Dito to na gawin. Ayos mga kabit. Pagkapit na siya i-change oil o gamay na yung oil, makita na siya dyan. Baglet, pili na siya change oil. Nagulir rin sa kabot tunga. Ha? Sa kabot tunga. Nagaling mo ni. Oil na panot lang. Yung yan tunga. Kaya mahal kayo na sa motoran eh. Ito. Mahal kayo kantinan. Kon, sabi na ko ba na oil akong di ba daw maribor daw? Di ba maribor? Maraot, mautag oil. Out na nako dai. Wilo. Lipilo. Ano na? Abot na dia higher. Right po. Right po. Ay, nalay pag-list na. Pag gamay nalay kayo niya. Ayan mga ka-brave. Tapos na mga ka-brave. Tignan niyo yung kalina mga ka-brave. Ayan, okay. Ayan mga ka-brave. Ayos, diba? Diba nito kung tama na ba ito? Sakturan na yan kanina, no? Bilis na yung bracket, yung bracket, no? Bilis na. Bilis na rin. Oo.
Sana na niyo mo na. May budget. So, mga kapatid, tapos na. Dali lang. Takpan ko muna mga kapatid. Takpan ko muna. So, ngayon mga kapatid, alis na tayo. Tapos na. Balik na tayo sa bahay mga kapatid. Balik bahay. Yan, nagwa ako ni mama mga kabaid. Mana? Malabi? Punta muna tayo dito mga kabaid sa patahian mga kabaid. Yung bag. Patatahi ko sana mga kabaid yung bag. So mga kabaid, dito tayo sa may bag mga kabaid. Ayo. Ayo. So, ayun mga kabrid. Tawid muna tayo mga kabrid kasi mamasyal muna ako dito sa kilala ko. Oy, hi dia ha, kana ka sa vlog ha. Hi. Post ba sa YouTube? Mga kabrid, yung mga kaibigan ko dito. Oh, kaibigan ba? Ayos ha. Pahiga-higa lang. Walang trabaho. Yan. Walang customer. Kaya na isa. Walang customer dito. Bawal. Kaya na ito bilhin. Huwai pa na ako. Ako na lang dito. Hello guys. Nangihan daw. Cameraman na siya oh. Si Tispylon. Ayos na kapit. Siya po. Ano kayo kauban niya? Awan ko na. Ha? Hindi rin mo dito. So, tara mga kabrave, uwi na tayo mga kabrave. Hindi na tayo magtagal. So, let's go mga kabrave, uwi na tayo. Sayang yung bag mga kabrave. Yung bag ko, bagong bili ko yun mga kabrave. Tapos nasira ng agad. Kaya naghihinayang ako mga kabrave kung tatapon ko yun.
natutunan ako dito mga kabrib, yung bagong natutunan ko sa radio na ito mga kabrib, kasi panood ako ng YouTube, yun pala yung purpose ng mood niya mga kabrib. May traffic din dito maliit ang daan dito mga kabrib, pero traffic kahit maliit na lugar. Yun nga pala mga kabrib, yung clutch, nakalimutan kong pa-adjust, malalim yung clutch. Na tayo mga kabrib sa downtown mga kabrib, tapos tayo sa bahay. Okay, sa wakas parating na rin dito sa bahay. Ayos mga kabrib, sarap.